So, hi mga day, mga dong. This is Cris Aballe. Welcome back to my channel. So, ang gagawin natin ngayon is tuturuan ko kayo kung saan at kung paano mag-download ng mga sounds effects para naman hindi boring yung mga videos natin. So, here we go! So, guys, punta lang tayo sa YouTube. And then, search natin. Nag-isip. Search natin sound effects. Or, kailangan ko kasi ng toink yung toink. Yan, toink sound effects. Yan. So, maraming lalabas dyan. So, pili lang kayo kung ano yung gusto nyo. Boing pala. Bakit boing? So, okay guys, kung nakapili na kayo, pindutin nyo lang ang share. Tapos, copy link. Yan, copy link. And then, labas kayo. Ginagamit ko pa nga pala Opera Mini kasi pinaka-easiest sa akin. So, hanapin ko muna Opera Mini. Ayan, lumabas na siya. So, dyan ako nagda-download sa mp3juices.cc. Yung copy link, i-paste mo dyan. And then, search. Mag-loading, and then, download. Da-download mo lang. Ayan. So, downloading. Okay. Open. Yan na. Meron ka ng sound effects. Yan lang yung gawin mo guys. So, kuha ka lang ng sound effects sa YouTube. Tapos, sa browser mo. Tapos, pindutin mo lang yung www.mp3juices.cc. Tapos, download mo. So, paano ko siya ina-apply? So, ginagamit ko is KineMaster or KineMaster. Ba yan? Open natin. Oops. Ayan. Ay. So, gawa tayo ng bago. Mas maganda guys kung ano, yung lahat ng sound effects mo i-album mo para hindi siya watak-watak. Para madali din siyang hanapin. For example, diba? So, kung naka-album siya, madali lang. So, yan, sa songs ko. Kasi siya yung nahanap. So, madami. Tapos, hindi mo maalala yung ano yung title ng sound effects. So, lesson learned. Gawin mo na siyang album lahat. Lahat ng sound effect para hindi mo na siya hahanapin pa. Katulad niya, nakahanap pa. Ay. So, lesson learned. Lesson learned for today. So, yan guys. Funny boing sound effects. So, plus mo lang. Katapos, so, pwede mo siya i-insert. Yan. Boing. Pinaka-easy. So, yun lang guys. Yun yung pinakamadaling steps on how to download sound effects. So, yun yung ginagamit ko is KineMaster. So, hanap lang ko sa YouTube and then download nyo lang sa www.mp3juices.cc
mp3juices.cc. So, if you find helpful this video, so please like, please subscribe, please comment kung ano pa yung gusto nyo i-tutorial ko, char. So, this is Cris Aballe. So, thank you for watching. Mwah.